Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuli natin sa ating pagtalakay sa aklat ni Sheikh Abdullah bin Ahmad Al-Huwail, ang al Miyassar, ang pinagaang tauhid, tinatalakay pa rin natin ang shirk. At gusto nating mabigyan ng iba yung pagbibigay diin ang pagtalakay sa mga shirk na lumalaganap sa mga muslim. Natalakay natin nung nakaraan na laganap din ang shirk kahit sa mga muslim at ito ay sa anyo ng mga katuruan o mga gawaing pagsamba na lumalabag sa mga isinabatas ni Propeta Muhammad SAW at maaring ito ay ipinapakalat ng mga sekta na nagpapakilalang muslim. At totoo nga na mayroong sekta sa Islam, mga pagkakahati-hati. Dahil si Propeta Muhammad Wasallam mismo ang nagsabi na ang umma na ito ay mahati sa iba't ibang mga sekta. Nang natukoy natin ang Shia at Sufi bilang mga sekta ng Islam, ito ay nangangahulugan na bukod sa sila ay may tuturing na sekta na ligaw, malinaw na ang marami sa kanilang mga katuruan ay kufur o kawalang pananampalataya. At ipapaalala ko rin na ang Shia at ang Sufi ay maraming ibat-ibang sekta rin. Nahati rin sila sa ibat-ibang marami pang mga sekta. At bukod sa mga Shia at Sufi ay maaaring meron pang ibang lilitaw na mga sekta na magpapakilalang Muslim subalit ligaw ang kanilang katuruan. Katulad ng Ahmadiyya na lumitaw sa makabagong panahon. Ang shirk ng mga... Shia at Sufi at kahit ang iba pang mga nagpapakilalang sekta ng mga Muslim, kadalasan ay umiinog sa kanilang pagmamalabis sa pagpapahalaga sa mga tao na kanilang dinadakila o kinikilalang bayani na dahil dito ay sinasamba nila ang mga ito. Ang mga Shia sa iba't ibang mga pagkakahati nito, katulad ng Itna Asharia, sila ay kumikilala sa kabanalan ni Ali at ng kanyang pamilya na sila ay nagdarasal sa mga ito. Nagdarasal sila sa mga ito. Humihingi sila ng tulong sa mga ito. Sila ay nagpapasaklolo sa mga ito. Na malinaw na shirk. At gayon din naman, ang Sufi ay meron din ganitong paniniwala. Ang mga imam ng mga Shia ay kanilang pinaniniwalaan na merong mga katangian o kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala na nalalaman nilang nalilingid at meron silang tagnay na mga kabanalan. At din yung mga sheikh ng mga sufi na kanilang mga dinadakila, sinasamba, buhay man sila o patay, sila ay pininiwalaan ng mga sufi na makapagdudulot sa kanila ng kabutihan. Kaya sila ay nagpapakabaliw sa kanilang mga pagsamba na iniuukol sa kanilang mga imam at sa kanilang mga sheikh sa iba't ibang mga tarika o iba't ibang mga sekta ng Shia. Napakaraming mga iba't ibang mga sekta ng mga Sufi at Shia at magkakaroon din tayo ng pagtalakay tungkol sa kanila, insya Allah. Sa so, tumungo naman tayo sa pangkalahatan ng mga Muslim, ang halusun na wal jamaa, na sa banala bagaman ang mga tao ang mga Muslim sa pangkalahatan ay maaring may ugnay ang kanilang mga sarili sa Ahlus Sunnah. Maaring totoo na sila ay naniniwala sa pinaniniwalaan ng Ahlus Sunna, o maaring sila ay uh, binabansagan o kaya ay tinatagurian lamang na kabilang sa Ahlus Sunna. Pero tutukoyin natin ang katagang pangkalahatan ng mga Muslim o maaring Ahlus Sunnah bilang contrast doon sa mga tao na hindi naman Sufi, hindi naman Shia, hindi naman Nahmadiyah o membro ng iba pang mga kilalang sekta. So marami sa mga pangkalahatan ng mga Muslim na hindi naman nila inuugnay ang kanilang mga sarili sa mga sekta ng mga Muslim, laganap din. Laganap din ang shirk sa kanila sa iba't ibang mga paraan. At muli, hindi natin ito sinasabi para husgahan o hatulan ang sino man na siya ay kafir o mushrik. Tayo ay nagpapaalala lamang na ang kanilang ginagawa ay mapanganib. Kailangan nila magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil maaaring kamatayan nila ang kasalanan na ito at sila ay may tatapon sa impyerno habang panahon. At wala silang pag-asa na makapasok sa paraiso dahil ang shirk ay walang kapatawaran. Ang shirk ay walang kapatawaran. Kabilang sa mga nakagawian ng mga tao na maaaring minamaliit nila, pero ito ay shirk pala, ay ang paniniwala sa iba't ibang mga pamahiin. Maring ito ay pamahiin sa kanilang mga negosyo bilang halimbawa na personal kong nasasaksihan na mayroong mga tindahan ng mga muslim na tuwing umaga sa pagbubukas nila ng tindahan pinapagpagan nila ng pera yung kanilang paninda o kaya uh, naglalagay sila ng pusa na kumakaway o kaya sila ay uh, naglalagay ng palaka na may pera sa bibig nito na pawang mga paniniwala ng mga inchik na ginagaya nila ito ay isang uri ng shirk na maaring ang paniniwala sa mga pamahiin ay shirkon asgar maliit na shirk pero ito ay shirk pa rin na may tuturing. At ang tao na mamatay na gumagawa nito ay namatay na nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Maring Shirkon Asgar, oo. Sasabihin ng ating mga scholar tungkol sa Shirkon Asgar kapag kinamatayan nito ng tao, maaring mapatawad pa rin siya. Oo, mapupunta siya sa impyerno. Pero maaring lalabas pa rin siya. Aalisin siya ni Allah mula sa impyerno at papapasokin sa sa paraiso. Pero ang panganib dito, ay hindi natin alam kung gaano ba katagal mananatili ang tao na ito sa impyerno. At ganyan din, ang mga pamahiin na ito, syempre, maliit na pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala, pagtatambal pa rin ito. Paano ito naging pagtatambal? Dahil iniuugnay natin ang pagdating ng biyaya sa mga gagawin nating mga pampaswerte sa halip na kay Allah subhanahu wa ta'ala. Doon tayo nagtatambal sa pamagitan ng mga pampaswerte. Doon tayo lumalapastangan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalip na si Allah subhanahu wa ta'ala ang kinikilala natin bilang nag-iisang Panginoon na tagapagtustos, kumikilala tayo sa iba pa, liban kay Allah bilang tagapagtustos o tagapagdala ng risk, tagapagdala ng biyaya. Well, billah. Yun ay shirk. At shirkun asgar, oo. Pero paano yan kung naging mahigpit na ang pagkakakapit ng iyong puso sa mga pampaswerte na ito. At ikaw ay higit na nananalig sa mga pampaswerte kaysa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na iniisip mo na kapag hindi mo nagawa ang isang bagay na nagbibigay sa'yo ng swerte, ay mamalasin ka. Kanino ka ngayon nananalig? Kanino ka ngayon sumasamba? Ikaw ay nananalig, ikaw ay sumasamba, ikaw ay nagpapasaklolo, ikaw ay humihingi ng tulong, humihingi ng biyaya sa iba pa liban kay Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ay nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat na layuan natin ang mga bagay na ito, insya Allah. Ngayon din laganap sa mga Muslim, yung iba't ibang mga naging tradisyon ng mga Muslim. Halimbawa yung tinatag nila mga kanduri na sila ay nagkakatay ng hayop para sa pagdiriwang ng ikatlong araw ng kamatayan, ni ikapitong araw ng kamatayan, birthday, anniversary, kung ano na -ano pang dahilan. Lahat ng ito ay mga pagkatay na labag sa relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pagkatay ay hindi lamang sa pamamaraan ng pagsasabi ng bismillah o paggilit sa leeg ng hayop na kakatayin. Hindi lamang ito ang paraan ng pagkatay na Islamiko maging ang ating intensyon o layunin sa ating pagkatay dapat ay islamiko din. Halal ang pagkatay na ginilitan. Sinambit dito ang Bismillah at dapat na ginawa para kay Allah subhanahu wa ta'ala hindi para sa ano paman na labag sa Islam. Maaari ka magkatay ng hayop bilang korban sa Idul Adha Maaari kang magkatay ng hayop bilang akika kapag mayroong bagong silang na sanggol. Maaari kang magkatay ng hayop bilang handa sa iyong kasal sa walima o bilang pangkain sa iyong bisita o sa iyong pamilya. O maaari kang magkatay ng hayop upang ipamigay sa mga tao kahit walang okasyon. Gusto mo lang magsadaka. Pero ang ikaw ay magkatay dahil sa pamagitan nito ay inaakala mo na ang tao na nasa libingan ay makakatanggap ng biyaya dahil sa pagkatay mo kasi ikatlong araw ngayon ng kanyang kamatayan, ni kapitong araw, ika 40 days ng kamatayan niya, kay isang taon. Lahat ng ito ay mapanganib na mga gawain. At lalong-lalo na kung ikaw ay nagkakatay para sa tao na nasa libingan na dahil sa pagmamahal mo sa kanya, pagdakila mo sa kanya, gusto mo na manalangin siya para sa iyo kay Allah. Ginagawa mo siyang tagapamagitan dahil akala mo mas malapit siya kay Allah dahil siya ay nabuhay ng na mabuting tao kaya nagkatay ka para sa tao na yun na nakalibing, yan ay shirk. Yan ay pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. So itong mga pagkatay na ito ay dapat na uh, maging mapili tayo sa mga layunin natin na dapat ito ay layunin na naayon sa sharia dahil ang hayop na kinakatay ay hindi lamang nagiging halal dahil sa bismila o sa paggilit ng leeg at pagpapadaloy ng dugo nito, marapat na tama ang ating intensyon. At ang mga ganitong mga nakagawian na pagdiriwang ng mga 3 days, 7 days, 40 days ng namatay, ito ay pagdiriwang ng mga kristyano na ginaya lamang ng mga muslim. Maliyada bilat, hindi natin dapat na tinatangkilik tayo ay magkakamali lamang. Kung nais natin na makagawa ng kabutihan para sa namatay, maaari tayong magsadaka. Ang layunin natin sa pagkatay ay sadaka halimbawa para doon sa namatay. Halimbawa meron siyang yaman na naiwan sa atin, magpakain tayo ng mga tao at aasahan natin na magagantimpalaan siya rito. Tama ito. Pero kung ito ay magiging dahilan na inakala natin na darating sa kanyang biyaya dahil nagpakatay tayo o siya ay magkakaroon ng iba't ibang mga kabutihan na dudulutin sa mga buhay ito ay may tuturing pa na share kaya dapat nating pag-ingatan sa mga bagay na ito insya Allah, ay marapat na isang guni natin insya Allah, sa mga maalam sa ating mga lugar na nakikilala respetado at mapagkakatiwalaan sa kanilang mga dalisay na kaalaman, lalong-lalo na sa akida o sa ating mga paniniwala. At sa pangkalahatan din ng mga Muslim, ay laganap ang iba't ibang mga anyo ng shirk. Halimbawa rito yung uh, panunumpa sa ngalan ng iba liban pa kay Allah subhanahu ta'ala. Dahil kapag tayo manunumpa, ang dapat lamang nating sabihin ay wallahi o kaya sa pamagitan ng iba pang mga pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung Ar-Rahman Ar-Rahim, yun lang. Pero, kung tayo ay manunumpa sa ngalan ng iba pa, di ba kay Allah, ba manunumpa tayo, kahit sa ngalan ng Kaaba, hindi ito marapat. Ang panunumpa ay sa pangalan lamang dapat ni Allah. Sa pangalan lamang dapat ni Allah. Hindi tayo pwedeng manunumpa sa buwan, sa bituin, sa araw o ano pa mang bagay. Gayun din, naganap na shirk sa mga tao ngayon ang paniniwala sa mga manguhula, sa pungsoy, sa horoscope, na mga sistema ng paniniwala na wala namang kinalaman sa ating relihiyon Mga paniniwala ng mga Babylonians, paniniwala ng mga Inchik, at ng naunang mga sibilisasyon na wala namang kinalaman sa ating relihiyon na hindi natin dapat tangkilikin. Nakakalain natin na libangan lang sa sasabihin natin wala namang problema kung susubukan pero ang mga bagay na ito sa banala kung tayo ay magsusuri ng maigi ito ay merong malaking epekto sa ating relihiyon dahil ito ay lumalapastangan sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagiging Panginoon at sa kanyang pagiging Diyos at maaring mangyayari rin naman nalalapastangan ito sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan at mga katangian. Siyempre, maaaring lalaganap din ng shirk sa pagdiriwang ng mga Muslim na nakikisali sila sa pagdiriwang ng Pasko, ng New Year, ng Birthday. Lahat ng ito ay mga selebrasyon ng mga kufar na hindi tayo dapat magkakaroon ng kinalaman sa mga ito. Kahit bumati man lamang ay hindi tayo dapat nagpapakita ng tuwa o ligaya ng mga kufar ay masaya na si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaroon ng anak at ito ay si Isa alayhi salam ito ay tinatakwil natin na makita man natin na ginagawa ng ilang mga sikat na muslim hindi natin sila gagayahin ang ating modelo at huwaran ay si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasalam lamang at napaka talaga ng shirk alimbawa nito yung mga kumakalat din ng mga chain letter na kapag hindi mo raw ipinasa sa iba ay mamalasin ka. Ito ay isang muri rin ng shirk kapag tinupad natin ito na natakot tayo na kapag hindi natin ipinasa sa pitong tao yung sulat na natanggap natin ay mamalasin tayo. Ito ay paglabag din sa pagiging Panginoon ni Allah subhanahu dahil siya ang nag-iisang sa atin ng kasamaan o ng kabutihan. At marami pang mga iba na mga gawain at paniniwala na maaring may kalakip na shirk sa mga pang-araw-araw na ginagawa ng mga Muslim at kung tayo ay may duda, ay tanungin natin ito sa maalam, insya Allah. Isa ito sa mga mensahe na nais nating iparating sa ating mga taga-subaybay na ugaliin natin ang magtanong sa maalam. Huwag tayo may hiya sa kanila, huwag tayo matatakot sa kanila. Huwag natin iisipin na sila ay masusungit o hindi malapitan. Maaring may mga panahon na sila ay abala Subalit kung magkakaroon tayo ng pagkakataon naman, tayo ay ma-entertain din ng ating mga ulama na masasagot ang ating mga katanungan. At kung halimbawa meron tayong gustong lapitan na maalam at talagang nakikita natin na siya ay abala, marami pang ibang maalam na maari nating pwedeng pagtanungan. Hindi lang iisa o dalawa ang maalam sa Islam, maaring meron pang iba dahil lang problema sa ilan sa ating mga kapatid na inakala nila yung pwede lang pagtanungan yung sikat na vlogger na ustad o alim na kilala. Sa Facebook, marami pa tayong mga alim na hindi aktibo sa social media. Minsan, kapitbahay lang natin sila na maaari nating lapitan kung tayo ay merong pagdududa o kalituhan sa anumang usapin lalong-lalo na may kinalaman sa ating akida o paniniwala. At itutuloy natin ang pagtalakay na ito sa susunod ni Sholo tatalakay naman natin paano ba magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa shirk. Dahil ito naman ang layunin ng ating pagtalakay sa shirk. Ang malaman natin ang ginagawa pala natin ay shirk para magbalik loob tayo kay Allah. Hindi para maghusga, hindi para magbintang o magparatang. Ito ay bilang pagpapabatid namin ng pagmamahal namin at pagmamalasakit sa inyo. At itutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.